Hanggang hindi papasukin sa sesyon. Kung ako'y absent, hinahanap ako ninyo. Sumusweldo. Hindi nagpapakita. Ngayon, papakita ko dito. Oh, hinara ko naman yung biyay. Nirestling ako doon. Kasugat-sugat ako. Why are you here, sir? Papasok! This is the Senate! Wala silang respeto sa institusyon ng Senado. Ganun ang NBI. Ha? Ano pong plano niyo, sir, sa ginawa sa inyo? Pag-usap kami. Yung gagawin namin. But why are you here, sir? Bakit po kayo napapasok? Ayan, masenador sa Republic. Kung hindi ko papasok, ginahanap niyo ako. Di ba? Ngayon papasok ako, tatanungin niyo ako bakit ako pumapasok. But is sir, may kinalaman sa pag-sir para makabulang numbers? Lahat yan, trabaho ng senador. It's okay. This is the worst government